Oh. Tayo ha? Tayo. Oh. Wala mo. Kung tayo. Siyempre, gusto mo ika. Ready? 1, 2, 3, tayo! One. Oh, tayo muna. Oh. Punta tayo. Okay, tayo. 1, 2. Okay. 3. Okay. 4. Ayan guys. 5. March 29 po. 2026 yan. 6. 7. Yan. Hey! Nine. Tayo, may higay. Huwag mo daya. 10. 11. Hihina yata. 12. Hindi na ka? 13. 14. 15. Tulong ko pa. Nakakisi na ka na eh. Tapos? 15. Oh, sinisubit na yung may bab na eh. Guys, nakakapit na po sa Bunoli. So, kailangan nyo pa maka 25 at 40. Ayos ka na, boss? Ito pa. Dami. Lahat ng bagay, huwag ka maliklaw. Pasalamat ka ng Diyos, ha? Sabihin mo, thank you, Lord. Yung ha? Thank you, Lord. Yan, huwag maliklaw. Kasi yan yung programa mo para gumaling ka. Okay? O, 16. Sige, tayo ka. Tayo! Tayo! 1. 16. Sige po. 17. 17. Bilis. 18. Yeah. 19. Ba? Oh, 20. Dalawa pa. Wala na. Ano pa? Diretso mo katawan mo para ka-training niya. Diretso katawan, ha? Parang ang sindalo. Oh, magtumba ka. Magtumba. Asya? Ano mo? Oh, kung talaga natin sa liya ka. O kaya pag nakaupo ka, totomba ka? Ha? Pag nakaupo ka, totomba Kaya ka? nga pag-aralan mo yung balancing mo. Pag natumba ka niyan, patay. Pokpok ulo mo niyan. Ano na, ihilo ka siguro? Hindi ka nahihilo. Paano? Kailangan mo lang mag-balance yan. Ano ba? Oo, pag-aralan mo. Kaya ka tayo exercise para ma-develop ang balance. Hindi ka makakalakad pag wala kang balancing, di ba? So kailangan ma-develop ang yung balancing. Sa pag-upo, sa pagtayo, dapat perfecto yan. Para pag lumakad ka, madali ka lang makalakad. Okay? Yan ay therapy. Tawag dyan ay physical therapy yan. Ha? Hindi puro masahe lang. Dapat yung katawan mo, in-exercise natin. Sige. 2 po na, di ba? 2 po pa. Okay? Okay. Nakaupo pa? Okay, ba? 21. At ito ba? Okay. 22. 23. Okay. 24. 25. 26. 27. 7. 28. 29. Oh, 30! Oo. Sa po na. Ayos lang. Pawisan ka. Hingina ka. Kapagod na, no? Ay, pinapawisan. Ayos lang. Ano masasabi mo? Saan nalakas na ako? Ha? Saan nalakas Hindi mo ba nakashoot na ka-30 ka? Wala. Ay, hindi ako mag-isa ka, hindi. Oo. Baka matumba pa ako. O kaya. Kasi nga, sabi ko sa Pasko ka, di ba? O, nakaka-30 ka ba lang? O, 10 na, para 40 ha? 10 na lang. 10 na lang, para 40. Akala ko, Tayo. yung 40. Straight body. Dire-diretso. O, sige. 32. Okay. 33. Diretso. 34. 35. 36. 37. 38. Oo, mo. Tutupa ka na, tutupa ka, huwag ka na. Yung puro sa dutineros ko. Hindi nga pwedeng ganun, style mo. O sige. Huwag mo gaganon. O. Pag ito lang, huwag
Huwag mo gaganon. Tutumba ka ng pati ako, tutumba yan, ha? Ang dami pa ako sa kalokohan mo, eh. Ha? Kung ano tinuturo ko sa'yo, sundin mo lang. Ha? Kasi pag ginano mo yung kamay paa mo, tutumba tayong dalawa. Ganun mo lang paa mo, tapos ito mo pamali, okay? 35. Oh, yan na, oh. 30. Basic lang, oh. Oh, di ba? 37. 38. Tayo. 39. Tayo. Step body. 39. Tayo. Yan. Oh, last one, 40 ha. Last one. Bukas 50 yan ha. Ay, Oh, sige. dami. Opo, tayo. 40. O, naka-40 ka na, oh. O, tayo. Step body. Tayo ka. O, ito guys, naka-40 po siya. Doon na po tayo. Ayaw nyo pa ng 40, nanghihina pa raw siya. Ibig sabihin yan, naka-40 ka, lumalakas ka na. O, tayo. Huwag mo nang upo. Puro nang upo eh. Tayo ko muna, huwag mo nang upo. Yan. O, yan o. Di ba? O, hawakan mo to, tatayo ka ha. Huwag mo na maayos. O, tumba ka. Ibalas mo sarili, balas mo. O, makatayo. O, ibalas mo sarili mo kasi. Huwag ka. Pag-aralan yung balancing. Huwag mo magkasayan ng mawak. Huwag mo sa akin. Huwag mo kawakan. Step body ka. Magbalas ka. Ayan, nakita mo, stop tayo ha. Ayan guys, o. Ano ba? O. Pag-aralan yung balancing. Mayo ka na maayos. Ayan, o. O, huwag mo nang upo ha. Mahirap yan. O, di ba? O, upo ka, ganda. Walang mahirap. Kung gusto mo mahirap, kaya mo yan. Pag ka lang nag-negative ka, babagsak ang katawan mo, manghihina ka. At positive ka. Yun ang natawag natin sa ali. Magkaroon ka ng pananampalataya. O, di ba? Ano ba na? Ayos ka na. Kaya pa? Sukwenta? 10 na lang. Sabi na, masikwenta, sige. Guys, ibig ko rin 10. Okay. Kaya pa nito eh. Lakas pa eh. Okay. 41. Okay. 42. 43. 44. 45. What? 46. Tayo. Ayan. Nice pa. Kaya pa. 47. 48. Ba? Okay. 49. Ba? Oh, last one. 50. Ba? O, tayo muna. 50 ka. Di ba? Opo ka na. Mamangina niya. O, hanga mo na. Ayan guys, naka-50 kami ng upo tayo. Kakat ko nito. Pinakita ko lang sa inyo yung lakas, yung improvement niya sa upo tayo. Naka-50 po. Si Kuya Noli Peña sa kanyang asam activities. Dati nanghihina ito. 5 lang, wala na, di ba? Okay, naka-50 ka na. Sabi mo? 50 nga ako. Thank you, Lord. Thank you, Lord. May wala sa may wala. Hindi yata ako maniwala. Ayan. So, kakat ko muna ito.